Good morning po mga Kabicolano. Dito po tayo ngayon sa Makati. Punta po tayo ngayon ng Maynila para po doon sa bidding natin. Puntahan po natin yung mga kasama natin doon. Kami po ay magbibidding na naman ulit. Last bidding namin po doon po sa Bicol. Ngayon po dito naman po kami sa Maynila. Shout out nga pala po sa mga viewers ko dyan, lalong-lalo na po sa kay Kuya Bal Santos Matubang, tsaka kay Kalinga Prap. Salamat po sa pag-entertain sa amin doon. Kay Bobby TV 143, maraming salamat sa iyo, Sir Bobby, at saka sa mga kasamahan niya, especially po sa mga kasama ko, Arthur Seya, JL TV, tsaka kay AJ Dulog. Ayan, mga tropa ko. Siyempre yan dyan naman po yung mga viewers natin dyan. Maraming salamat po sa mga viewers ko, mga ka-FB ko. Maraming salamat sa inyo sa suporta sa Bicolano Elvin Vlog. Sana po huwag kayong magsawa suportahan Bicolano Elvin. Yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, pag-subscribe na lang po at pag-pindot na lang po notification bell at like and share para ma-update po kayo sa mga bago namin pindot. I-all nyo po, pindutin mo po yung all na notification bell, i-all nyo para po laging update. Maraming salamat po sa inyo. Sa ngayon, punta na po tayo ng Maynila ulit para marami po tayong matulungan. Hindi lang po iba-ibang barangay, ay hindi lang po sa mga dati na namin pinupuntahan, iba-iba po, iba-ibang barangay po. Ayun, mga Kabicolano, maraming salamat sa inyo sa panunood po. Shoutout po sa Barangay Francia na po last na bidding namin. Hello po sa inyo lahat dyan. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat po. Ayan mga Kabicolano, nandito po tayo ngayon sa barangay, anong barangay to? Balon Bato. Balon Bato. Barangay po ng Balon Bato. Dito po yan sa Quezon City. Ayan, dito sa ilalim po kami ng tulay na papuntang North Expressway. Dito sa ilalim po. Ayan po. Ayan. Dito po kasama ko po si AJ. Shoutout dyan sa lahat mga kapatid. Suportahan po na to si Bicolano Elvin. Isa rin po siyang charity vlogger. Kagaya din po namin dito. Mabait po siya. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at panoorin yung mga video niya. Yung mga ads mga kapatid, huwag niyo pong i-skip yan kasi yun lang po yung puhunan namin. Makatulong po tayo, dagdag tulong po sa mga nangangailangan po ng tulong mga kapatid. Yan po. Maraming salamat po AJ Official po. Suportahan po natin AJ Official TV. Tropa po namin siya, napakabuti niya. Ayan, kasama namin po siya sa team namin. Maraming po salamat. Yeah, maraming salamat. Ma'am Andrea, hello. ano naman ang channel? Hello. Andrea D po, pakisupport po si Bicolano Elvin. Napakabait pong tao. Very supportive po siya dito sa mga projects ng Kimbo Bully and ni Arthur Zea. Napakabait pong tao. So pakisupport po natin. Nandito po kami sa bidding ngayon and sasakyan po niya ginamit namin. So thank you sa iyo Bicolano Elvin. Maraming salamat po. Pakisupport po siya, Andrea D. Support po Andrea D channel po. Puntahan niyo po siya. Napakabait po. Yan, team po kami niya. Kasama namin si Arthur Seya. Yan, thank you and supportahan nyo po, siyempre kapatid ko po, Bicolanong Elvin po, huwag nyong kakalimutan. Sana yakapin nyo po yung mga channel nila. Lahat po ng mga kasama ko, yakapin nyo po ang channel. Lahat po, huwag po natin i-skip yung ads kasi yun po, number 1 po nakakatulong po sa amin. Bicolanong Elvin, maraming salamat, talagang support po siya sa lahat ng mga project po namin. Malaking tulong po si Bicolanong Elvin. Maraming salamat. Bye-bye po. Bago yan, siyempre, happy birthday.
Ayan. Happy birthday. Thank you. Sa misis naman ni Bicolanong Elvin, maraming salamat po sa pinadala nyo. Thank you. God bless po sa lahat po. Maraming salamat. Ayan, Arthur Sia po, huwag natin kakalimutan. Napakabuti niya po. Yan po yung isa po sa team namin na nag-handle dito. Kaya maraming salamat po. Dito tayo. Derby tayo. Boy! Asan yung ibang kasamahan nyo? Kasi nagka-computer eh. Yung computer? Wala lang tao doon. Ha? Dapat nandito na sila, no? Ayun po, tawagin ko muna. Tawagin nyo. Sige. Tawagan nyo. Ilan taon ka na? 7 po. 7. Saan bahay mo? Doon po. Dyan. Oo. Oo. Hello. Anak ni AJ? Ay, oo nga, no? Kamukha nga, no? Kamukha Ilan nga. taon ka na? Ilan taon ka na daw? Ha? 3. 3 years old. Anong name mo? Ano pangalan mo? Ha? Asan yung mga bata na kasama nyo? Hindi napunta rito. Tawagan nyo na, halika dito. Eh, ito pa po. Hindi po narap po ito. Asan yung mga iba? Tawagan nyo na. Ang sabi ka! Ayan yung bahay ni AJ, oh. Sari-sari store? Oo. Ayan, ang bahay ni AJ. Diyan, maraming mga bata dyan papasok yan. Diyan. Ano papasok dyan? Marami yung battery yan. Dami yan. Bili na kayo, bilis mo naman, bigyan na kayo. Oo, bili na kayo. Bili na. Asan yung mga iba? Para di ba marami din bata doon po yun, no? Hindi tayo lumipat doon eh. Hindi tayo lumipat? Oo. Hindi nga, lumipat tayo, marami yata doon eh. Oo, doon tayo. Ay! Wow, sarap. Tingnan mo yun, oh. Sarap, oh. Oo naman. Wow! Wow! Sarap. Sigurado kami ng mamigay. Yan, sarap. Aba, si madam po talagang Wow, sarap naman. Yan. Hello. Ay, abot na dito, oh. Boy. Ay, ito, boy. Boy. Dali na. Hawakan mo, ha? Hawakan mo, ha? Ayan. Share naman dyan. Hello. Ayan. Ay, dagdagan natin. Okay na to? Baka pagod ka na ko ba? Dito po tayo. Ganyan po si kapatid si Arthur Sia. Kahit birthday niya, inuuna niya yung Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ayan mga kapatid, ito po bata. Thank you po. Kuya, Meron tingin na una, ang dami kong takot. boy. Sarap ba? Ben! Ben!
Hello! Dahan-dahan lang ha. Ay po. Yan mga Bicolano. Kaya mong dalhin to? Ayo. G, saan ka pa tayo, G? Saan tayo? Alam na nila doon. Kung may mga dala na kayong mangkok. May mga dala na sila. Nandala na kayo? Mangkok? Sige, dalhin nyo na to. Yan. Ah! Yan, pila ka dyan sa likod niyan. Aba, napapalaban talaga si Andrea de Channel ah. Napapalaban talaga ah. Talaga naman ah. Pagod na yan. Pawis na yan. Ano masasabi niyo mga kapatid? Be. Oh, sino pa? Ako wala. Dami. Dami pa. Ano daw? Ano sabi? Hoy, matanda, bata, pwede. Ako, nilagay. Oh, thank you. Kuya, isa pa. Wala nang helpin. Tama na yan. Thank you po. Isa pa. Oh. Ikaw, te. Go! Ah, Sarap na experience. Salamat. tara. Punta po kayo. Ito, kaya to. Hindi, tatawid na nga ako eh. Kuya, punta po kayo. Gusto ka? Ito pa, kaya. Hello. Ito, ano yan? PWD. Ayan. PWD yan. Oh. Okay na. Yung muso. Pahinga ka muna. Kuya. Sige po. Oh, sige na, kumain na. Kumain na. Ano daw? Ano daw? O, G, wala Ano daw? na. Lagay sa camera. Ayan. Salamat. Masaya yung Po. Thank you. Ayun, masarap. Ito mas mainit to. Palitin natin, Ha? palitin. Ay, wow. Pansit canton sa kanya, oh. Ano, boss? Tara, pre. Lipat tayo, lipat. Lipat tayo, lipat. Kaya ka na. Ba't may umiiyak? Ay. Isa pa? Isa pa, isa pa. Isa pa daw, isa. Oo, isa. Ako na kukuha. Chico! Tara, ito, tara. Gusto mo? Ano? Hindi po, pinapampo. Sino yan? Nakakain ka pa ba? Dami pa. Ay, kasi camera. Ay, hindi pwede. Kamusta ka na, Tor? Salamat po. Si Arthur, magaling tumulong. Masipag. pa, halos lahat tinulungan niya. Siyempre, ganun talaga. Kaya pinagpapaalaan. Lipat po tayo, lipat po tayo. Ayun. Wala na iba nito?
Libreng sopas. Libreng sopas. Pwede matanda, pwede bata. Libreng sopas po. Opo. Opo. Bigay lang kami sopas. Bigay lang kami ng sopas. Oh. Game. Game. Fight. Fight. Kutsara. Fight. Ayan. Bakit pa ba to? Ay, salamat po. Mga ining. Ayan. Mga ining. Hello. Boy. Ayan, boy. Ayan. Ayan. Boy. Ano kuya? Tara po. Tara po mga kapatid. Kaya po kuya. Boy. Batang patutang ako. Hello, boy. Boy. Ayan. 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 Opo. Bata matanda. Hello. Nakita mo ba may ngipin? Meron namang ngipin. Natutunaw sa... Oh, bata matanda. Ay, nakikuya na, oh. Ayan, oh. Hello. Hello. Hello sa inyo dyan. Hello. Ay, dalawang dami yan ako. Ay, dagdagan nyo na lang po. Ayan po. Oo. Hindi, ayan na. Dagdagan mo na lang yan, oh. Yan, okay. Huwag ka na magkutsara. Gamit na lang kayo ng kutsara sa inyo. Ayan. Hello. Opo. Opo. Aileen! Yan. Aileen! Ayan. Aileen! Aileen! Opo. Da, isa pa. Aileen! Ay, bisa ka na. Pagulagyan mo. Okay ka po. Dami sa hot. Mula na lang sa tao. Hindi, okay na. Isandok nyo na lang. Ito lang. Kailangan ba yan? Huwag mo na lagyan ng ano. Ganyan. Yan. Yan. Kailangan pa ba yan? Mataba na din. Kailangan ako. Tatay yung bati ko kaya. No, sige. Atin mo. Yan, sandali lang. Sandali abot yan. Oo. Sige. Ang dami po nito. Dalawang kaldero to. Ano isa ba? Yan. Yan. Yame, dito ka Yame. Yan. Ayan po. Ay, ilan po yan? Ilan po sa kanila? Dagdagan mo. Yan, okay na yan, Gop. Gop. Ay, bubong. Kuya, nalaligod mo na. Ayos na. Yan. Dikit tayo sa ilalim mo. Yan. Alas 7 pa lang, luto na yan eh. Sino nagluto? Kami ni ano, yung bayaw ko. Ang galing. Sarap, no? Ay! Sorry. Ano po, kaya mo pa? Mga kababayan, mayroon po akong maganda na sa likuran ko. Magpapakilala po kayo. Mga Ayan. Ayan. Pila ka doon sa likod. Ay, Jaili. Ayok sa ito. Ayan. Ano sa'yo to? Bigyan mo na lang ng bago kaya. Hindi, pwede na yan. Okay na yan.
Tekto na yan. Oh, ito. Oo, sige, bibigyan. Oh, para sa kapatid mo, sige. Ayan. Siyempre yung pinakamaganda kong kaibigan. Ayun! Kasi hindi maubos po yung RC niya. Ipasubok ko po kay Gob kung paano yung trabaho po namin mag-feeding. Gob. Ako na naman yan, Gob. Sino ba? Ang galing talaga ni Go. Mga... Kutsara. Kasha ba? Kasha? Hoy, magdala na lang kayo ng lalagyan nyo! May megaphone to. Wala ba bang mas malakas dyan? Wala bang mas malakas dyan? Mangkok, ano lang po kayo ng mangkok nyo? Mangkok, bilis! Mangkok, kaya na may Hello po. mangkok na ito, Gob. Ayan. Ito, Gob. Lalagyan. Ayun. Ay, lalagyan. Wala na kaming lalagyan. Mangkok. Ayan. Naubos po kasi yung 150. Pwede po ba sa gano'n? Kanina ba yun? Oo, pwede. Ayan. Ayan, Go po. Tingnan mo kung kakasya. Opo! Okay. Ayan. Yan. Mainit yan. Doble mo na lang po. Mainit po nga naman. Pag dinodoble yan, hingi ka na ng piso. Ah! Isa pa po. Isa pa. Oh, sige. Adoble na lang po. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana malasing mo kami. Huwag na wala. Joke lang. Mainit eh. Mahirap punuin. Huwag nyo naman hawakan. Wala na? Sino pa? Yun na pa. Ikaw, gusto mo? Ayaw niya. Nakakain na kasi yan sila. Halika, dali na. Bibe. Oh, bigay mo na lang. Halika. Bigay mo na lang, dali na. Mainit. Ay. Halika dito. Isa pa, dali na. Halika na. Oh, dami pa. Yung ilalim, anuhin mo. Dikit-dikit na. So, mga kapatid, yan na lang po ang natira. Yan na po. Wala na ang laman. Wala ang sabaw. Sa ilalim eh. Mainit yan ha. Mainit ha. Kamay mo isa. Yan, mainit. Ah, sige, halika dito. Kaya dali, naroon pa. Ilalagyan natin. Asan na yung ano? Sunod, pera naman bigay nyo, ha? Napaulang kami pera. Sige pa. Wala na? Ako, bibigyan ko lang to. Ate Andrea yung ano. Init kasi. Kaya kami Yung... mangungutang eh. O kaya short, wala akong short eh. Asa na? Ayun, nilalagyan pa oh. Hello! Wala ba mas malaki dito? Wala ba mas malaki? Oh, ano? Sige. Ano ba? Wala na? Wala na? Magkong na yan. Late naman yan. Ayan, bilis pe! Daw, maiya!
Huwag na yun magtanaw. Para di maligaw. Galing. Kaya pa. Wala tayong topas sa Kulang yung sabaw, hindi mo inalo. ano, marami kanina, kaso... Hindi, kasi naano na kasi. Pagkaluto nito. Dapat kasi inaano yan eh. Oo, inahalo. Inahalo eh. Kasi, Sinip-sip niya eh. oo. Halos 2 hours pa nag-atay. Sinip-sip niya. Na yan, eh. Pero mukhang masarap. Grabe pawis ko. Tara na. Oo. Okay, okay na yan. Ay, si ano na, si Eddie na bahala dyan. Tara na, dali na natin. Dalhin mo na sa ano. Gajay? Oo, pagkaya. Weekly. Dalawa tayo. Ubos na! Salamat kuya sa meron pang penang po. Mangkok na. Meron ng cook dyan. Dami po. Wala na. Masarap po yan, kuya Ate. Oo. Masarap to. Naubos na ngayon yung sabaw eh. Sabaw. Bakit nasimot yung sabaw? Gusto yun yung sabaw. Ay naman ko. Hindi nga ako kutsara. Nalaglag. Dami ah. Baka malam lang. Ah, Ah, sino ba? Wala na. Wala na? Marami rin tao sa inyo, no? Thanks God. Ayan. Ayan, thank you kasi nakasama ko na naman sila. Ito si Bicolanong Elvin, napakabait po niya, na support niyo po si Kuya. Supportive yan sa mga ano namin na feeding program namin yan. Thank you, thank you. Ayun, AJ Dulog, maraming salamat sa iyo sa lugar mo dito. Kahit pa paano, marami tayong nabigyan. Shoutout po sa inyong lahat dyan, sa mga viewers dyan, sa mga nanonood dyan. Marami pong salamat sa inyo. Sana po, marami pa po tayong na mabigyan ng tulong at saka pakain sa mga feeding program natin. Maraming salamat sa inyo. God bless po. Bye-bye po.